Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I am Jamie Despe. Kamusta? On this vlog, I'm going to explain to you the different kinds of project risk. This vlog is requested from my past vlog, which is about the common mistakes in estimate. Kung hindi nyo na pa napapanood yung vlog na yun, guys, I will put the link above, dyan sa taas, or I'm gonna put it also on the description box below para mapanood nyo guys din yung different types of mistakes kapag gumagawa tayo ng estimate. So again, in this vlog, I'm going to explain to you the different kinds of project risk or yung tinatawag natin mga construction risk na kailangan nating paghandaan wherein maglalagay tayo or mag-aalat tayo ng budget para sa kanila, which is hindi naman sobrang laki pero somehow enough para makover natin yung mga risk na sinasabi nating potentially na or possible na mararanasan natin sa ating mga projects. So if you are new to my channel, don't hesitate guys to click the subscribe button and click the ring notification bell button para updated ka sa mga uploaded vlogs ko. And also, don't forget to follow me on my social media accounts. Check out also my YouTube channel guys dahil nakaayos na yung playlist ko. Nakahiwalay na yung quantity surveying playlist sa engineering playlist para mas madali ninyong mahanap. If you're interested in quantity surveying guys, madali na lang yung i-play yung buong playlist na hindi kasama yung about sa mga students or mga engineering natin. Kaya ayun, sige, check out nyo na lang. Guys, I will be giving only 10 potential project risk. Dahil guys, sobrang dami naman nating mga risk talaga, pero hindi ko na siya iisa-isahin. Yung mga common lang guys yung ating i-discuss sa ngayon. And I would like to thank SUBTITLE.com dahil most of the risks na ipapakita ko sa inyo guys is from their website. So I'm going to explain it further lang on this vlog. You can check out also their website and I'm gonna put the link in the description box below. So ano ba yung mga project risk? Ano ba ibig sabihin ng project risk? Ito yung mga uncertainties that may result to potential failure in achieving your management or project goal. Hindi naman natin sinasabing kapag hindi tayo nakapaglagay ng mga risk na ito is talagang luging-lugi yung iyong project. But, di ba meron tayong tina-target na profit, yung ating margin na mine-maintain, let's say for the whole year. So, kung hindi ka nakapag-allot ng project risk sa iyong budget, ay possible na hindi mo ma-hit yung amount of profit or savings nung inyong company. Yun yung kahalagahan na kailangan ready rin tayo dito sa ating pagbabudget. Itong mga risk na ganito. Ito yung mga bagay-bagay nga na possible na mangyayari, possible din na hindi, pero kailangan nating paghandaan. So, let's start na guys with our number 1 example, what we call the budget risk. What is budget risk? This is yung tinatawag nating cost overrun or ito yung sinasabi nating problem with the budget control itself. Paano ba ito nangyayari guys? Minsan nangyayari ito guys pag nagkakaroon ng mga unexpected increase in the material cost. Madalas kasi guys naman talaga na nagbabago yung material cost. Kaya mahalaga na maglalagay tayo ng a little percentage, 'di ba, sa ating inaalat na budget for the material para hindi tayo mauubusan ng budget sa materyales natin. Pero hindi lang ito guys yung mismong sa materyales ha. Pwede rin itong sa labor, sa equipment, or kahit na ano, basta about sa pagbabudget natin. That's what we call the budget risk. The second one is what we call the contract risk. So what is contract risk? Usually, contract risk, guys, is when your counterparty or your contractor fail to deliver on time. So, ito yung risk sa mga kakontrata natin, guys. If you are a general contractor and your subcontractor fails, then that's part of the contract risk. The third one, guys, is yung tinatawag nating disputes. Ano ba yung meaning ng disputes? Hanapin natin kay Google. Eto sabi guys kay Google, yung dispute daw is
a disagreement or argument or debate. So example dito is yung territorial dispute between the two countries. So usually guys, sa construction, hindi mawawala itong mga ganitong klase ng pagtatalo. Lalo sa lupain. Madalas na madalas to guys nangyayari talaga at hindi ito naiiwasan. Almost tingin ko kapag yung mga ganyan, 'di ba? Yung mga new construction talaga na land development, yung unang i-construct dun guys, is hindi nawawala yung mga ganitong klaseng problem na pwedeng itong mag-cause ng delay sa inyong construction. Lalo pag talagang nag-aagawan kayo ng lupain or hindi lang ito lupain kasi sinasabi nga dispute is an argument nga. So marami itong klase ng mga argument guys between other parties na magkakos talaga ng delay ng inyong construction. Lalo kapag nagkaroon pa ng litigation, di ba? Umabot na hanggang sa kataas-taasan to. Nagtawag na ng mga abogado. Yung mga ganyan talagang magpapadelay talaga yan ng inyong project. Pero mostly yung mga ganito guys, kung mabait ang inyong client at may reason naman talaga na valid reason talaga, is pwede naman itong maklaim as mga extension of time, ganun, mag-claim kayo ng extension of time ninyo dahil nasayang yung mga buwan na yon at walang nangyaring construction. So ayun, mapag-uusapan naman yan with your client. The fourth one guys is what we call project dependencies. Etong risk na project dependencies guys is nangyayari ito pag merong certain task, merong isang task na hindi mo yun nagawa or yun yung na-delay. Pag na-delay yun, everything else will be delayed na rin. Kumbaga kung hindi naging on time yung task na yun, madadamay na yung buong construction ninyo. So, example nito guys is napakarami. One example dito guys is yung pagbili na rin ng materyales. Syempre, pag walang materyales, anong mangyayari? Yung trabaho sa site is hindi yan magagawa hanggat walang materyales. So, that is one example of project dependencies dahil nakadepende tayo doon sa bagay na yon na talagang magkukos siya ng delay kapag siya ay na-delay. Another one, guys, yung ating panglima is what we call the architecture risk. Ito yung potential risk, guys, sa architecture design. Kapag nag-fail siya to satisfy the requirements of the project. Included dito guys yung mga capacity limitations, mga poor quality design, and yung mga inefficiencies na mostly nire-reject ng mga sponsors. So medyo nakakatakot guys ito, lalo kapag humahawak ka ng mga vertical projects, yung mga buildings, houses, and commercial projects. Yung architecture guys, yan. Medyo kasi paiba-iba minsan ng specification. Minsan ito yung approved noon, tapos biglang magbabago. So that's very normal sa construction industry, kaya nagkukos din ito ng delay sa ating project. At kapag nagkos siya ng delay sa ating project, is maapektuhan yung ating cost. Dahil tatagal yung iyong project, maapektuhan yung iyong preliminaries or general requirements cost, which will be explained on a separate blog because that one is napaka-broad. The sixth one, guys, is yung tinatawag nating exchange rates. Lalo, guys, kapag sa budget natin is involved yung mga payments or mga revenue sa iba't ibang currency or tinatawag natin multiple currencies. Kasi pag ganyan, guys, nagdedepende tayo sa presyo ng dolyar, presyo ng Singaporean dollar, presyo ng Philippine peso, presyo ng ganitong ganyan, iba-iba. So, naapektuhan, guys, depende kasi yan, nagpa-fluctuate kasi yung ating sinasabi ng mga exchange rate na ganyan na makaka-apekto talaga siya sa ating revenue. The seventh one, guys, is napakahalaga kasi ito yung health and safety. This involves the safety hazard that may lead to workers' accident and injuries na talagang common sa mga construction, pero as much as possible is talagang iniiwasan talaga natin yan. Kaya meron tayong mga safety officer sa ating projects. Nagkaroon ng accident sa iyong project, napakalaking problema yan. Pwedeng mahinto pa yung inyong project talaga. Pwedeng temporarily for like ilang buwan or pwede permanently ihinto siya. So that risk is talagang risky. Kaya as much as possible, guys, yung mga requirements natin sa safety, yung mga best practices sa ating mga organization is kailangan yan lahat sinusunod para maiwasan itong klase ng risk na to, para maiwasan ng aksidente. Dapat hindi natin tinitipid yung ating safety requirements. The
Eighth one, guys, is the quality risk. Dito pumapasok, guys, yung mga ginagastos natin during nagpa-punch list. Yung mga punch list na yan, guys, masakit sa ulo yan ng mga kontraktor kasi hindi mo na i-budget yung gagastusin mo sa pagre-rectify. Kaya mahalaga na on the first day ng inyong paggawa o pagtatrabaho sa site is kailangan tama na siya. Hindi na kailangan pang ulitin muli. Lalo kapag involved dito yung pagde-demolish ng inyong naumpisahang trabaho dahil sobrang daming honeycomb or masyadong madaming cracks na talagang very low quality yung buhos na nangyari ay kailangan siyang i-demolish at umpisahang muli. Yun, guys, is napaka-laking cost na kailangan yung mga ganyang bagay ay iniiwasan natin as much as possible. Talagang binabantayan ng trabaho ng mga workers natin sa site to prevent yung mga masyadong malaking cost ng punch list. The ninth one, guys, is the procurement risk. These are the potential failures in the procurement process designed to purchase services, products, and resources. So, itong sa procurement risk, guys, medyo malawak itong risk na ito. Involved dito yung mga fraud, yung sa quality, yung cost, at yung mga delivery risk. Kasi madalas, lalo kapag kailangan mo ng mahabang timeline to procure, lalo sa architectural, yan yung mga risk na kailangan nating pansinin. Because if we don't, possible na magkukos ito ng delay sa ating project. And the last one, guys, is damage or theft to equipment tools. Eto, guys, yung isa sa mahalaga nating pansinin. Paano mo mapapansin yung mga ganito? So, kailangan mo ng gwardya. Wag kang magtitipid sa gwardya kung ikaw ay nag-procure na ng mga wires. Yang mga yan, guys, ay napakatakaw sa mata ng mga magnanakaw. Yan yung number one na nananakaw mostly sa mga construction site, yung mga wires na yan kasi nakikilo yan tapos nabebenta yan. Kaya napakadelikado yan, guys. Kailangan yung bantayan maigi. Dahil pag nanakaw yan, another bili ka na naman. Pati, guys, yung mga maintenance din ng ating mga equipment. So, hindi porke meron kang budget for the hourly rate ng equipment mo or bumili ka ng equipment mo, tapos hindi yun ganun na bumili ka, ang presyo niya 2 milyon, yun na yun. You should have also the budget to maintain that equipment. Dahil hindi naman yan forever ganyan kumilos yung equipment mo, nasisira din yan. Lalo kapag yung gagamit dyan is bara-bara lang siya gumamit. Kahit sa mga services, guys, sa mga sasakyan, yung mga pang-service ninyo, kapag yung driver is hindi siya maingat mag-drive, madaling masira yung sasakyan. Kaya yung mga ganito, guys, nag-aalat ng budget for risk ng mga damage sa ating mga equipment at sa ating mga tools. That's it, guys. Thank you for watching this vlog and I hope meron kayong mga natutunan dito sa vlog na ito. And if you are new to my channel, again, please subscribe to my YouTube channel. Check out my channel, guys. I have playlists where you can watch it all. And you're also free to comment down below kung meron akong mga mali na nasabi or meron kayong mga gustong idagdag. You are free, guys, to comment it down below. Thank you very much for watching this vlog. Keep safe and God bless.